Okay, amazing day mga ka-JMC. Ito meron tayong bagong dating. Ayan, so ito latest version Kogis. Ito kung napanood niyo po yung live ko doon sa isang model ni Kogis. Ito isang model naman Kogis NZ100. Ayan, so kung mapapansin nyo, ayan, tunog mayaman hubs na rin po yan. Dahil kung sa kayo po ay naghahanap ng mga pang trail, light trail na mga mountain bike, ito si Kogis, dalawang model ito sa atin, NZ100 and NZ200 na MTB. Ito po ay size 27.5. Sa frame niya is an alloy hardtail. Yan, so dire-diretso yan papunta sa baba, hardtail na pwede sa pan-trail po yan, no? And then dito sa kanyang top tube, diyan malapad dito sa ibabaw. Tapos ito, no? So internal cabling na rin po yan. Shifter sa kanyang RD and brakes. Ayan, so sa set ano niya, set stay, advanced mechanism forming, and chain stay, no? So ito po small frame 13.2, pero yung pinaka size ng frame niya is size 26, pero combination siya ng 27.5 na rim. Ayan, ito po Kogis ang brand ng kanyang rim, alloy na po yan, kulay purple, 27.5 by 2.35, so malapad, so aggressive yung kanyang gulong na pwede sa mga malupa. Ayan, so off-road, magagamit mo siya. At the same time, tunog mayaman hub, yes, hindi nyo na kailangan po mag-upgrade dyan ng tunog mayaman hub. Cassette type na po yan, Kogis ang brand. And 11 to 32 teeth, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed, 11 to 32, cassette type na po yan. Naka-bolt type yung kanyang likod na naka-allen. So hindi siya quick release, no? Parang through axle na rin yung labas nito. And L2A5 yung ginamit sa kanya. 9 speed yung kanyang chain na ano to, ZE60Z. And cell bearing bottom bracket, square type. Kogis ang kanyang crank arm. Yan, kulay purple. Alloy na po yan, 34 teeth yung kanyang crank, no? Chain ring, L2A5 RD. Quick release seat post, alloy din po itong seat clamp niya na kulay purple. Quick release, stock na seat post, bakal pa 27.2. Pedal and saddle Kogis, malambot yan na makapal, napakaganda yan. Pwede yan po ito sa pambabae kung nahihirapan po sa pagsampa ng bisikleta. Ito hardtail ang frame, mababa po ang frame, extra small 27.5, alloy po yan. Alloy yung kanyang stem, kulay purple din, non-tapered 44-44. Kogis yung kanyang handlebar, mechanical disc brake, purple din yung handle grip. L2A5 yung kanyang shifter. Ayan, so walang shifter sa unahan kasi naka 1x shock. Dito L2A5. Lockout suspension fork, pwede nyong bouncing, tapos pwede nyong ilock. So walang bounce, 27.5. Sa harapan nito, quick release, 160mm rotor, mechanical cable actuated mechanical disc brake. Naka interior din yan, naka Schrader, and brand ng gulong Weka. Then yung gulong niya aggressive, so pwede pang trail yan. So available po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Tatlong kulay yan, light blue, combination with orange with pink. Ayan, so yan po si Kogis NZ100 natin, tunog mayaman na. Price po niyan 10,800. Sa mga walk-in, less 300 pesos pa. Latest version, latest model natin dito sa JMC Bikes Bicol, itong Kogis NZ100. So may available din tayo. Kung naghahanap po kayo ng mga hydraulics brake, available din tayo kay Kogis, no? So yan po yung mga available sa atin na pwede nyong pagpilian. Pero ipapakita ko na rin po yung latest model, 27.5 na Kogis. Ayan, so ito yung isang version, Kogis NZ200. Ayan po ay hydraulics brake na, naka 1x9 speed din. Iba yung forma ng frame, two-tone color na. Yan, available sa gray black, red black,
orange with cyan color, blue, hydraulics brakes, orange pink, pakaganda ng kulay. So ito yung ibang kulay ng Kogis NZ100, orange with purple combination, light blue with purple combination din. So yun po yung kulay black and gray na nasa labas. Available din tayo kay KMWG. Ayan, Foxster 203 29er 27.5, Totem 29, Toxic 29, booster, and yung latest din Kogis 29er na lumabas 1x10 speed na po ito. Bali, once again, yan po yung update sa atin. Itong kung kayo po yung naghahanap ng upgraded na bisikleta, abot kaya, ito si Kogis NZ100 tunog mayaman hub. Once again, sound check tayo. Ayan, so hindi nyo na kailangan ng upgrade. Pwede rin gamitin sa mga off-road, small frame na pwede sa pambabae, pwede rin sa lalaki, sa mga nahihirapan magsampa. So limit ang height 5'6" below. Napakaganda po yun, no? Kahit po kayo po ay 5 feet, kayang-kaya pong gamitin. 27.5 yung kanyang rim setup sa kanya, pero yung frame niya 26 ER. Pero yung dito naman sa frame niya, napakalapat po ng clearance na kahit 2.35, 2.4 na gulong kakayanin niya. Perfect po ito sa mga gustong mag-trail, ma-experience yung mga bundok. Napakaganda po niyan. Ratio 34 crank, chain ring 11-32 yung teeth, yung kanyang sprocket, cassette type na po yan. Ito po ay mechanical disc brake. Available din tayo sa naka-hydraulic brake. Alic crank na rin po yan. Okay, once again, ito po si Kogis NZ100. Price niyan is 10,800, less 300 sa magwo-walk-in dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Located po kami dito sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan po, meron po yung mga naka-post sa atin, Sir Kim Esplana. Napakarami pong naka-post sa atin ng mga MTB. Pwede nyo po yan i-scroll sa ating FB page. May separate po akong post dyan sa lahat ng klase ng bisikleta. Include na rin po dyan yung mismong presyo. Ayan, so Sir Kim Esplana, kung gusto nyo po makita yung mga pricing at sizes na available na mga bisikleta dito, pwede nyo po yan i-search sa ating FB page. Scroll nyo lang po, marami pong pagpipilian dyan. Or message nyo po ako, i-send ko po sa inyo yung link na kung saan lahat po yan ay naka-post. Okay, sa mga gusto mag-avail, available din tayo sa mga budget road bikes, alloy, ayan, fixed gear. Sa mga promotion natin this July, yan po mga 3,999 pesos. Itong fixed gear, 4,800 po yan. Pero ma-avail nyo na lang ng 3,999. Ito rin mga mini MTB, good for 8 to 12 years old. Okay, so yan lang po. Mini MTB available din tayo. Okay, yan lang po muna yung update sa atin. Thank you po and God bless.